sa video na ito mga kapira, isishare ko po sa inyo kung papaano tayo mag-convert ng USDT or TRX or BNB or Bitcoin i-convert natin into GCash. Kung halimbawa mayroon na kayong mga na-earn, mga na-ipon, mga na-payout na, -payout na i mga cryptos, katulad sa USDT, Bitcoin, TRX, BNB, XRP. XRP. Yung mga yan mga kapira, mga cryptocurrency na yan at gusto mo siyang i-cash out or i-convert into Gcash. So gagamit kayo ng isang crypto exchanger platform or trading platform. Katulad po ng mga Binance, yan pwede rin sa CoinsPH, Bybit, Bidfy. So ang akin, ang usually ko na ginagamit dito mga kapira sa pag-convert ko ng mga crypto tulad ng USDT. So gagamit po ako ng Binance. Pero bago yan mga kapira, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, piratip, pindutin mo lang itong subscribe button at pati na rin ang notification bell pindutin mo ulit, then click mo itong all para lagi kang updated kapag may bago na naman akong video na i-upload. Lalong-lalo na sa mga free earning application na ating sinishare. So wag na nating patagalin mga kapera. No, umpisahan na natin yung pag-convert ng USDT into GCash na pera. Yan, una mga kapira, dapat mayroon kayong Binance account, CoinsPH, pwede rin. Pero usually na ginagamit ko talaga mga kapera sa pag-convert ng uh, USDT is ito pong Binance. So once mayroon na kayong Binance at halimbawa mayroon na kayong earnings dito na pinadaan nyo, pinasok nyo sa inyong Binance, mayroon kayong USDT kung anong token pa yan. Katulad sa atin, mayroon na tayong $31 dyan, $31.69. So, i-convert natin sa GCash para maging GCash yan. So, pupunta muna ako dito sa wallet. Para ma-convert nga po yan into GCash, i-transfer natin dito sa funding. Punta tayo dito sa transfer. USDT, okay na yan. Click lang natin ditong max para lahat na yan, na amount na yan ay ma-GCAS natin. So, click lang natin itong confirm transfer. Then, click natin okay. Wala na siya sa spot wallet natin. Nandito na yan ngayon sa funding. Tap natin itong funding. So, nandito na nga po siya. Ang next thing na gawin naman po natin is i-click po natin itong P2P. Then, isilik po natin itong sell. Then, dito mga kapira, humanap lang kayo ng uh, limit. Okay? At saka kung anong mode of payment ang gusto nyo po. Kung sa BPI nyo ipasok, so dapat naka-BPI dito. Kung GCAS naman, humanap kayo dito ng GCAS. Hahanapin ko po is GCAS kasi sa GCAS ko po ipapasok. Para maging GCAS ang ating USDT. And then, itong mga tao na yan, ito limit, 30,000. So, yung ating pera natin is nasa 30 dollar, more or less, nasa 1,500 pesos po yon Or 1, So, yung limit niya is 30,000. So, humanap lang kayo dito ng uh, 1,500 na limit. Ito, uh, 75,000. 94,000. So, hanap ako ng nasa 1,500 lang or 1,000 pesos na limit. So, ayan mga kapira, may nahanap na tayo. Ito po, limit niya is 1,000 pesos hanggang 36,207. So, dito tayo pwedeng mag pa-convert or mag -pa -pa P2P na tinatawag peer to peer. So click lang natin itong sell then GCash din yung mode of payment niyo po. Diyan nakikita niyo po dito. So click muna natin itong sell. Ayun, then click natin itong all. Yan, lahat na asset natin, USDT natin 31.68, mai-sell na yan or magko-convert na yan into GCash. Then dito, ito yung expected na ma-receive natin, 1,749 pesos and 37 centavos doon sa ating ipapaconvert or isisell natin na USDT na 31.68. Then yung ating GCash, so silik natin dalawang GCash kasi nakalink ko dito. So wag yan, doon tayo sa isa, so dito. So kung maglink kayo ng inyong GCash account dito, so click nyo lang dito, add GCash. So ito yung dito ko po sa isang GCash ipapasok. Silik natin to, Ayan, naisilik natin itong Gcash dyan. Then, click natin itong sell USDT. Ayan. So, hintayin nyo na lang mga kapira na ma-receive nyo po itong amount na yan na 1,749 pesos and 36 centavos doon sa iyong GCash account. So, pwede nyo rin pong i-chat dito yung tao na yan or trader na yan. Ayan, si Mary Jane Tampirol. Ayan. So, chat nyo. Click nyo dito. Halimbawa, i-chat ko po. Ayan. Type nyo dito. Hi. Ayan. So, para ma-double check niya din. Ito yung Gcash name ko na dapat dito niya isin. Susulat ko na lang din para ma-double check niya na rin. in. Ayan. Tapos yung Gcash number ko para ma-double check niya na rin. Pero nakabay na rin dyan yung akin Gcash. 09664667423 Tama ba, no? Let's see. 9664667423. So, Ayan. So, para ma-double check niya. Pero actually, nandoon na yan sa uh, mismo Binance app. Naka-bind na po yung Gcash na yan. Pero para ma-double check niya kaagad. So, hintayin nyo na lang mga kapira. Ito yung timer bago ma-process yan. Kapag maubos na yan timer na yan, 43 seconds, uh, minutes, at hindi pa na ah transact itong order na ito. Hindi nyo pa po na-receive itong amount na yan na 1,749 pesos and 36 centavos. So, automatic kinakancel ka agad yan ni Binance. So, check muna natin sa ating Gcash. So, yung Gcash ko mga kapira is walang laman. Ayan o. Oh. Ayan na, log out tayo. Log in tayo ulit mga kapera. So, as you can see mga kapera, yung laman ng ating Gcash is 0 cents lang. So, mamaya expected may papasok dyan na 1,700 pesos or mahigit ilan yon Balikan natin. So, hintayin nyo lang mga kapera kasi binsan busy yung trader na to. Medyo natatagalan ang transaction. So, ito po, ito po yung timer. So, wait natin, no? Ayun, nag-online na siya. na Ayun, no? nag-chat din siya, nag -reply. Back tayo. Ayan, online. Sabi niya, hintayin nyo na lang mga kapera. So, pwede nyo ring i-reply yan. Tao na yan. Please proceed. Ayan, please proceed. So, pwede yung ano dyan, mga Tagalogin nyo, English, dipindi sa inyo. Kasi mga tao na yan, mga Pinay lang din yan, Pinoy. So, hintayin nyo lang. Kung may, ayun, tinan nyo po, may notification tayo na receive. Please release crypto for P2P. So sabi niya done thanks. Ibig sabihin na send niya na daw yung amount na 1,749 pesos. So nagpasa rin yan siya ng screenshot mga kapira sa atin. So wait natin ha. Naglo-loading pa. Ayun. Ito din yung proof na nakapag-send na siya ng halagang 1749.36. Check niyo po dito. Click niyo po yan. Ayan oh. So ito yung ating Gcash. Nag-send siya ang amount. So, pwede nyo po siyang i-reply din muna para hindi siya mainip doon. Ah, reply muna. Okay po. Verify ko. Okay po. Check ko. Yan. So, ngayon, i-check mo muna. wag mo munang i-release ang iyong crypto dyan. Para, ma para makasigurado ka po. Balikan nyo po ang inyong Gcash app. Kung talagang may pumasok na. Ayan. O yun. May pumasok na nagiging 1,749.53 na. So, check nyo din dito sa inbox or dito sa transaksyon. So, sa inbox, ganyan. Then, check nyo dito. You have received, ayan, you have received 1,749.36 of GCAS from Joy. Ito yung sender. So, ibig sabihin, pumasok na yung halaga na yon galing sa iyong Binance, which is dito. 1,749.36. So, reply nyo lang. Receive po receive tapos release sing kasi i-release re mo na so para naman mangyari yon ma-release mo yon kasi binayaran ka na niya ng uh, halaga na yan into Gcash back ka. then gagawin mo po i-click mo lang itong payment receive yan then to so, i receive payment in your account so i have verified that then uh, check niyo po dito kasi na-receive niyo na po yung amount na yan Then, click nyo lang ditong uh, Confirm Release. So, maghingi pa yan, yan siya ng OTP mga code. So, i-continue nyo na lang po. So, ayan mga kapera. Na-release na natin yung ating uh, 31.68 USDT. Na-sold na natin or uh, na-sell na natin doon sa tao na yon At nakapagpapalit na tayo sa kanya ng GCash money worth of 1,749 pesos and 36 centavos. Itong amount na yan is nandito na sa ating Gcash uh, wallet. So, check natin. So, ito na nga yung transaksyon ng halaga na yon. Back tayo dito sa ating home. So, ayan na nga po. Mayroon ng laman yung ating Gcash account. Okay? So, ganun lang kadali mga kapira mag-convert ng USDT. Hindi lang USDT, pwede, pang, pwede rin ibang crypto katulad ng BNB, TRX, Bitcoin, XRP. So, i-convert nyo lang doon sa loob ng platform ng Binance. Okay? So, sana nasundan nyo po yung ating tutorial about dito sa pag-convert ng crypto ng USDT into GCash money. Kung hindi nyo pa po naintindihan, panoorin nyo lang ulit mga kapira at i-comment nyo pa po sa may comment section kung ano pa yung mga portion confusion doon na hindi nyo po naintindihan ng maigi. Pero minsan, pero minsan mga kapira, hindi lang ako sa Binance nagpapakonvert ng USDT, minsan doon naman sa Bybit. So kung gusto nyo rin mag Bybit, uh, ilagay ko na lang yung link ng uh, registration ng Bybit. Yung Bybit kasi, may, uh, kahit $1 pwede kang makapagpakonvert ng Gcash. Dito sa Binance kasi, uh, at least 500 pesos or $10 ang pwede mong mapakonvert into Gcash. Okay? So, mas magandang bybit pa rin kung maliit lang yung ay, uh, kung konti lang yung USDT na ipapakonvert nyo. So, hanggang dito na lang tayo mga kapirano. Maraming maraming salamat po sa inyong pagpanood.